Ayan, isang maulan na umaga mga kamamshis. Like I promise, nandito ko ulit ngayon para i-test natin yung recipe ni Chef RV, yung Choco Moist Cake na sobrang dali lang nung kanyang mga ingredients. Walang masyadong, no fancy ingredients at all. Sobrang simple lang. And nga pala, thank you sa mga nag-watch, nag-subscribe at nag-like ng aking first video na maraming basher, pero okay lang. Shout out kay Sheila na pangit daw ng kaldero ko, pero okay lang din. Bili mo ako bago, di ba? At kay Friendship Giselle, napansin pati mga pronunciation ko. Sorry naman, di ba? Yun, bago lang, kinakabahan. Pero hopefully ngayon, maging perfect na siya. Pero okay lang basher, wag lang hater, di ba? So, eto na mga momshi. Ito na tayo, magsimula tayo. So, ayan na, pre-sifted na yung flour. 2 cups of flour with 3/4 cups of cocoa powder, 2 cups of brown sugar, and also 1.5 teaspoon of baking soda and baking powder. And also, nilagyan ko na rin siya ng 1 teaspoon of iodized salt. Yan siya yung dry ingredient natin. Actually, sobrang simple nung recipe na to. Walang itlog, walang milk. Sa liquid naman ingredients natin is 2 cup of water, room temperature na water, with 1 tablespoon of vinegar. Kahit anong klaseng vinegar. Diba? And ito yung sinasabi nila na secret ingredient. Yung mantika, corn oil. So, half cup ng corn oil. Actually, nagbe-bake ako ng cake before. Kahit anong oil lang yung ginagamit ko. Vegetable oil or palm oil. Hindi ko alam na meron pala siyang effect sa texture or sa pagiging moist nung ating chocolate cake. Kasi mostly, yun nga, nung napanood ko yung video ni Chef RV, na sabi niya na pag gumamit ka ng mantikang hindi natutulog, like corn oil or canola oil, kahit ilagay mo sa ref yung cake mo, hindi siya maninigas. Mananatili siyang moist. So, yan. Ito yung tatry ko ngayon. So, yan. So, ngayon, sa video to, I'll be making 2 kind of chocolate cake para makita natin yung difference talaga. The one, yung usually na ginagamit ko na I'm using ordinary vegetable or palm oil. Ito nga, ito yung pangalawa is yung recipe ni Chef RV na with canola oil or corn oil. Tignan natin kung ano talaga yung effective na maging moist yung chocolate cake natin. Di ba? So, mga momshies, thank you sa mga nag-subscribe and like nung first video ko. Although, mga 22% pa lang nag-subscribe. So, sana, hopefully, dumami pa siya para sa ekonomiya, go tayo dyan, di ba? So, yun nga, sa mga basher ko, sa mga nagre-reklamo, hindi naman nagreklamo, mga positive comment na mahina yung boses ko, and yun nga, pronunciation. So, next time, I'll make sure na okay yung pronunciation natin since call center agent tayo. So, kailangan medyo, yun nga, maarte, di ba? Di ba? O, sige na, ito na. So, hahalo-halo lang natin to, yung mga ingredients na to. So, nag-prepare na rin ako ng pan. This is 6 inches pan. Medyo maliit kasi, yun nga, gusto kong gumawa ng minimalist cake. Try natin yun later. And sobra siya kasi 2 cups of flour yan. So, medyo marami. So, I'll just going to make din na cupcakes, chocolate cupcakes. And also, try tayong gumawa ng frosting. Yan. Test din natin kasi I have tried frosting na hindi siya nahuhulas. Parang makeup lang nahuhulas eventually pag mainit. Pero try natin itong, may na-try akong isang magandang frosting na kahit matagal siya, hindi mo siya lagay sa ref, nasa labas lang siya, room temperature, hindi nahuhulas siya. Not unlike that, yun nga, yung other na na nahuhulas. Pero later din yan. Since, yun nga, tayo ay walang ginagawa, naka 14 days quarantine ng lola nyo kasi daw COVID suspect, although negative naman ako. So, make time, I'll use na yung mga free time sa paggagawa ng video, di ba? Since, arti-artihan, feeling artista, ganyan. O, shout out daw dun kay Giselle. Hi, Giselle. Sana mapanood mo tong video ko. Nagiging, ano ba yan?
nilalakasan ko na yung boses ko and yung pronunciation. And dun sa kaldero pangit kasi actually nasira siyang rice cooker. Paliwanag talaga ako, di ba mga momshi? Nasira siyang rice cooker na yun, ginamit ko yung kaldero. Di ba? Kaysa bumili ng bago, mahal ng kaldero, di ba? Pero kung bibilan ako ni Sheila, okay lang din. O sige, next time, balik tayo later. So, papakita ko sa inyo paano ko haluin to and then, para isasalang natin sa, nga pala, sa oven, we have to preheat the oven before natin isalang ang cake para maganda yung alsa ng cake natin. So, preheat mo yung oven mo ng mga 30 minutes, 350 Fahrenheit. And, para pagsalang mo, yung init ng oven mo is stable na. Kumbaga, na-reach niya na yung 350 or 250 something. Basta, importante tayong mag-preheat lagi ng oven. Ng oven, di ba? Meron problema talaga sa B&V. So, yun, oven, yan. So, kailangan nating i-preheat yan ng mga 30 minutes para naman ma-secure natin na okay na yung ating oven nga. Yun nga. O, sige, next time. Teka, wait lang. Ihaluin na natin siya. Sige, mga momshi. Ayan, mga mamshi, halo lang natin ng wet and dry ingredients natin together. And also, wag kalimutan yung mantingkang di puyat, yung hindi natutulog. So, ay halo-halo lang until incorporated lahat ng ingredients. And wag nyo pong i-overmix siya, okay? Nap later. Ayan, mga kamamshi, nahalo ko na siyang maigi. And nalagay ko na rin siya kanina doon sa 6 inches pan natin na sinalang ko na sa oven. Ito, naiwan pa kasi hindi kasha. So, yung 2 cups of flour, ay nakagawa siya ng 1 pan, 6 inches pan na cake. And also, 11 pieces na cupcakes. Kinulang pa, di ba? Sayang, 1 dozen sana, di ba? So, ayan. So, ipinasok ko muna siya sa oven, mga 20 minutes yun na magbe-bake. Like I said before, preheat nyo yung oven nyo. Make sure na stable na yung init ng oven nyo. Oven, di ba? Nagiging, na ako, sobrang, ano ba yan? Naku-conscious na ako sa mga pronunciation ko tuloy. Salamat sa mga, positive, naman yan, feedback. And na-appreciate ko lahat yon. And thank you sa mga friends ko. Yan, ito, 12. 11 lang pala. So, yan, isasalang natin yan sa oven after ko ilabas si cake sa pan. Yun. So, sige, babalikan ko kayo later. And then, pakikita ko sa inyo yung difference nga ng 2 recipe na gagawin natin today. And hopefully, makita natin yung difference na yun. Okay? So, thank you mga kamamshi. Wait lang natin. A few inches later. So, ayan mga kamamshi, habang inintay natin nakasalang yung isang first recipe natin ng Choco Moist Cake, nag-prepare naman ako ng second recipe natin for the Choco Moist Cake then. I have here for the dry ingredients, I have 1 cup flour, 1 teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda, 3/4 cup ng sugar, 1/4 cup ng cocoa. So for the cocoa, I use Ben's drop. And for the wet ingredients, I have 1/4 cup oil, yun nga yung palm or vegetable oil, and 1 cup milk with 1 teaspoon na vinegar. So incorporate mo lang yan, halu-haluin lang natin together. Make sure na incorporated na yung mixture natin. And this recipe is good for isang 6 inches na round cake pan. And yun nga, yung oven natin, i-preheat natin for 5
5 minutes, and then lagay lang natin sa oven, lutuin natin siya ng 20-25 minutes. And para sa atin malaman kung luto na yung cake, tusukin lang natin yung gitna ng cake ng toothpick. Kung wala nang sumamang wet mixture doon, pag crumbs na yung sumama dun sa toothpick, ibig sabihin luto na yung ating cake. So ganon, okay? One shift later. So, ayan, mga kamamshi, nahalo na natin maigi yung ating second mixture na using palm oil. Ito ay 6 inches round pan. Sasalang natin sa oven for 20-25 minutes. So, after nito, i-compare natin, lalagay natin siya sa ref, yung recipe ni Chef RV and my own recipe using the mantikang natutulog at versus the mantikang hindi natutulog, 'di ba? So ayan, bukas malaman natin kung ano nga ang difference ng dalawang mixture na ito, okay? The next day. Ayan, good morning mga kamamshi. So, magdamag natin nilagay itong sa ref, itong dalawang klase ng Choco Moist cake natin. Itong cupcake na to, gawa to sa recipe ni Chef RV using corn oil, and itong 6 inches pa na to, ito yung ginamit ko na palm oil. Ngayon makita natin yung difference between the mantikang di natutulog at mantikang tulog. So ito yung sa corn oil, yung sabi nga nila pag nilagay sa ref, hindi siya natutulog yung mantika. Ito, sobrang lambot yung cupcake natin. Unlike this one na magdamag siyang nasa ref, tumigas na yung tinapay niya. So ngayon, alam na natin kung anong magandang gamitin sa recipe ng Choco Moist cake, which is yun nga, yung using the corn oil. And yun nga, so again, sana na-enjoy nyo yung panonood ng video na to at natuto kayo ng mga bagong tricks and tips sa pagbe-bake. Again, hindi ako professional or I'm not an expert. I'm basing lang ito sa aking experience sa pagluluto or pagbe-bake. And nga pala, shout out sa mga unang nanood ng aking video, kay Conrada Panpilo, kay Connie, and kay Maricar, and kay Teacher Grace. Shoutout sa inyo. Salamat sa panonood. And so, sana panoorin nyo din ulit tong second video ko. So, and also open din ako sa mga positive feedback, and thank you. Nagtsatsagaan yung panoorin yung video ko, although marami pang palpak. Yun nga, learning experience. So, thank you. And again, hit like, subscribe, and notification button for my next video. Mag-upload tayo ng next video naman for the frosting. I'll be making two kind of frosting, yung buttercream and yung boiled icing, which is much better. So again, thank you mga momshi, and God bless. Bye!